Today mga kahigala is magkainan na naman kami, no, magsanggupsal. So ito ang aking dala na pork at ito ang aming mga handa. O diba, simple lang, basta makakain, makasanggupsal. I-start na tayo ng luto kay gipang gutom na kami, tapos may sopa. Di talaga mawala ang wine, no? Partner sa atong kinabuhi. So nandito pala kami sa bahay ni Madam Lori at ano din kami ng mushroom at kimchi. Dubli na to kasi may cabbage din. So ito si Madam Lori at Madam Gina. Oh, di ba, as usual kami lang talagang tatlo magkasama palagi. So parang nag-barbecue din kami, ano, kasi may chicken. Ito ang gawa ni Madam Gina na sweet. 3 days later. Contestant number 1 from Elaya Village, Southern Leyte. Charot. Bitaw mga kahigala, pupunta kami ngayon sa mall. Alam nyo na, ngayon is rest day, walang trabaho. So doon kami mag-lunch at sabi ni Banana, may bibilhin daw siya para sa akin. Ano kaya yon? Nax! Ito ang aming dinaanan, padong sa mall. Tingin-tingin muna kami mga kahigala kung saan kami kakain. Medyo maraming tao man. Saan kami nito? Dito daw kami sa Ocean Basket. Sabi ni Banana kay gusto daw niya mag-seafood. So waiting muna kami kay nag-order naman. Yan si Banana, tignan niyo, patawa-tawa lang ba? Di ko alam kung anong tinawanan niya sa Facebook. Yan na ang aming food. Simple lang. Kay medyo di ta afford kung atong daghano nag-order, no? Gigusla na si Banana, di halata. Yan na ang binili ni Banana sa akin, no? Hindi na ako nakakuha ng video sa inyo mga kahigala doon kay medyo na busy po tagpili-pili ba. So ito ang kanyang binili na dress, no? Kay summer naman diri ah. And then binilhan din niya ako ng chinelas ba. The next day. Nasa Pick n Pay kami ngayon, mag-grocery kay wala na kami maggamit sa bahay. Tomato, green peppers, onion, sweet potato, 4 for 100. O diba nakatipid? And then bumili din kami ng banana. So arita sa mga juice kay paborito man mo ni Banana ang juice, bread. At di talaga mawala ang atong manino kay sima-simaon ba? At ras, no, pangtuslo sa atong kape. Itlog, yan din mawala, no, every morning. At Lipton, no, ang akong sumpay sa kinabuhi. Char. Ang flavor is mint at lemon. So pili pud ta og noodles, no, kay hindi mahal. At cheese partner sa bread. Bili din tayo ng ice cream at yogurt, no, brand crackle baratohon. Yan na ang aming binili lahat. We tried a new shop called Pick n Pay, because Mom can get her Lipton, Lipton tea from Pick n Pay, but I can't get my coffee, and that's a problem, right? So I always buy Black Hat, but for now I decided I'll try this peanut butter Pick n Pay peanut butter. Lumabas kami ulit mga kahigala, pupunta kami dito sa Moffitt on Main. May bibilhin kami para sa akong exchanging gift, no, sa Christmas party next week. And then dito din kami mag-lunch para usa na na magluto-luto. So pili-pili muna kami ni Banana at nakabili na din ako ng socks para sa akong kaugalingon. Chareng. Nagsusi na naman kami ulit. Ang aming soft drinks is Tony Ginger Beer. Kay Banana is rice and chicken. Sa akin naman is noodles and chicken. Salamat Ginoo. Busog-lusog. O si Banana kit-kit pa more. Bibili din kami ng sweet and sour sauce. Kay lami ilang sweet and sour. Yan na ang aking pang-exchanging gift. Pero kulang pa to. Bibili pa ako ng perfume mga kahigala. The next morning. Maadjong buntag kaninyong tanan mga kahigalaan. Kailangan na akong bumangon ng maaga ba kasi aalis ako mamaya. And then tignan nyo si Banana kung ano ang kanyang ginagawa every morning. Kasi ang ingay na niya, oy. Oh, yan ang kanyang ginagawa every morning bago siya pumasok sa trabaho. Bago yan ngayon mga kahigala, nag-cycling na nakabrake.
Pumasok na si Banana sa trabaho. Naglaba ako kanina, hindi na ako nakakuha ng video kay alam nyo naman no, busy basta early in the morning kay maghikay pa sa breakfast ni Banana. So ngayon nagsampay na kong dali-dali bedsheet ni namo sa aming room. Naglaba ako ng maaga kay para mauga og dali kay mamaya pag uwi ko galing lalabas bagala-gala ibalik ko to sa aming bed kay alam nyo na wala kami extra na bedsheet. Ilagay ko dito ang damit kay hindi na makasya no. So pasensya na at wala akong bihis pa. Madaliin ko to kay marami pa akong gagawin no bago ako aalis. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise. Katatapos ko palang naligo mga kahigala, nagmamadali ako kay maglinis pa ako sa bahay no at wala pa kong kain, nagutom na ako. Ito lang muna sa ang akong suotin kay lagi bisan mahugaw kay maglimpyo pa ko. Unja maglabas ako sa hong panty kay ingani ko inighuman ko og kanang ligo. Lalabhan ko talaga yung aking panty ba kay hindi ko alam kasi nasanay na ako kasi doon pa sa Pinas ganyan talaga maglaba ako. So simutin natin kung mabango ba or hindi. Kain muna ako mga kahigala oy. So ang aking kinain is yogurt ba diet kintahay ko oy Jima kadyo. So tilo ko na to kay sayang pud no. And then ang partner is kanang banana pero ato sa ning tan-awon kung naabay brown kay si Banana ayaw niyang kumain na may brown. Susubo na tayo no. Dalion ni na to kaon kay lagi uroy ang oras. Into choirs of harmony. Left me with the pieces of. Ganito talaga ako mga kahigala. Pag aalis ako ba magala-gala, magjima-jima pa ako sa loob ng bahay, no? Mga gawain ba? Kay ayaw akong aalis na ang bahay is magulo, madumi, no? May amoy, alam niyo na. So, magbabacuum muna ako. And then, mamaya is mag-prepare ako ng pagkain ni Banana para pag uwi ko is ready na lahat ba? No? Kaya hindi ko alam kung mga 5 o'clock na ako makauwi. So, pag uwi ko, pag nandito na si Banana, so ready na ang lahat, no? Tapos malinis na ang bahay. Okidok na mga kahigala. Medyo malinis na, no? So, pwede na tayo gagala nito. Tinimplahan ko na to, so i-fry ko na lang pag uwi at ang salad naka-ready na. Waiting na lang ako kay Madam Gina at kanyang Banana, no? Pupunta kami ngayon sa mall kay magpauban si Gina kay magbili ng pang-exchanging gift ba namin next week, no? Hindi pa kasi siya nakabili. So sasamahan ko, gusto ko rin kasi makagala-gala naman, no? Ihatid lang kami sa kanyang Banana kay may lakad din, so magpasundo lang kami mamaya, no? Mga 2 o'clock siguro or 1, depende, no? Kung di pa mabong sa pag soroy-soroy, so baka mahapunan. While waiting ako kay Higalang Gina, magkuha ako ng kaunting video sa labas ng bahay, o diba? Yung mga bird, mga kahigala, narinig nyo, diba? Medyo tahimik, no? Gusto ko talaga ito na area. So yan, may pina-red-red pa, no? Sa atbang sa atong balay. Nasa mall na kami, so si Higala nagpili-pili pa kung ano ang kanyang bibilhin. Nagbayad na si Madam, ito ang kanyang mga binili. Paakyat kami sa second floor kay nagutom na, kakain muna kami. Diyan kami nag-order ng food, no? Pizza muna kami ngayon. Yan na si Madam Higala, no? Waiting na kami sa aming gi-order na pizza. So, ito na ang food court dito sa Biwis Mall. I think hindi nyo pa ito nakita kahit palagi kami pumupunta ni Banana ngayon na week. Walang time magkuha ng video. Yan na ang aming in-order na pizza. Time to hab-hab na. Wow, yummy yummy. Thank you Lord, busog-lusog na kami. Daan muna kami dito na shop, di ko alam kung anong name nito, no? May binili pa si Higala na dress, chareng. Magaganda ang mga dress dito mga kahigala, kaso mga mahal man, oy.
May malaki na pala sila dito na Christmas tree at Santa Claus. So yan na si Higalang Gina, no? Nakaready na kaya magpusing-pusing sa daw kami dito. Kagat na. Ice cream muna kami kay gipang uhaw bago kami uuwi while waiting din sa kanyang banana. A few moments later. Dinner time! Chicken with salad. In town po, nagutom si Banana. Di na ako nakabalik sa inyo kanina kay Gala kay alam niyo na no, busy na. Time to kaon na no, habhaba sa panihapon. Yo, masakit ang aking mga paa ngayon kay paakyat kami banded, pababa na naman no, sa kakalakad to. And then, nilibrihan na naman ako ni Madam Gina ng lunch. May pa-ice cream pa. At binigyan niya din ako ng pamasko. So, ano ang aking binili para sa kanyang pamasko? Tignan natin. Kasi nakalagay na sa aparador. So, ating kukunin. Medyo... So noisy. Medyo maano na, ngit-ngit na kay... Pinatay ko na ang Para ilaw. So, ito ang kanyang binigay para sa akin. Yan. The vinegar is in the fridge in the cupboard, honey. May ano pa. Maraming salamat, Higalang Gina, sa pamasko. Maagang pamasko. So, that's all for today. Si Banana is kumain na naman ng rust at kape. Kay gusla, no? That's all for today, mga kahigalang. Lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye! Good night sa tanan!